Hello! Welcome back to me. Kasi ang tagal ko na naman nag-disappear. Anyway, so itong video na to, ang tagal lang nire-request. I think most of you have noticed, especially yung mga nag-follow sa akin sa Instagram, na medyo naging paperless na ako. So, ayan, ngayon, I'm gonna show you how I study on my iPad kasi hindi na ako nagpe-print ngayon. Diba sabi ko sa inyo dati na important yung printer kasi ang dami niyong ipiprint. So, ayun, ngayon hindi na ako nagpe-print. Gamit ko na lang yung iPad ko to study. Ayan, ganito ako before mag-aral. So, ipiprint ko yung lahat ng transcripts na kailangan for the long exam period, and then ipapabind ko siya, and then ayan, highlight, ganyan. And naiinis ako kasi minsan nagloloko yung printer, tapos ang tagal-tagal mag-print, parang sayang sa oras. So ever since lumabas yung Apple with yung Apple Pencil, nakikita ko yung mga ibang friends ko na hindi na sila nag-print, tapos sa iPad na lang sila nag-aaral. Tapos nung una parang akala ko, parang hindi ko naman kaya kasi iba pa rin yung feeling ko pag nag-highlight ka sa paper talaga. Pero sobrang dami ng med students ngayon na hindi na rin nag-print and paperless na rin. Sa iPad na rin sila nag-aaral. So first things first, ito yung iPad ko. Nakuha ko siya sa iSwitch. Na-try kong hanapin if meron siya online and then try ko i-link down below. Pero super love ko siya. I think meron din ito in blue pero kinuha ko yung black. And then pwede mo siya i-fold in two ways, I think. So, ayan, nakaganyan siya and then igaganyan nyo. Ewan ko kung nakita nyo yun. Pero basta nakaganyan siya and then parang ito yung table. Tapos ganyan ako mag-aral minsan kapag on the table. Tapos pwede rin siya yung parang movie mode or something pag nag-Netflix kayo. So, i-fold mo lang ganyan. Pak! Yan. Okay, ganyan. So, yan. So, parang naka-straight siyang ganyan. And then, meron din siyang lalagyan ng Apple Pencil sa gilid. So, para lang siyang garter where you put and insert your Apple Pencil. And ito yung Apple Pencil. Yung dulo na tatanggal nyo and then dito nyo siya i-charge. Pwede nyo siyang i-charge sa iPad. Isasaksak nyo lang na ganyan sa iPad. Tapos mag-charge siya. Mabilis na siya i-charge. Usually mga 10 minutes, 100% na siya. Yung iPad ko pala is yung 6th gen or something. I think 6th generation. Kasi yung 2018 version, hindi ito yung iPad Pro. Kasi parang masyadong mahal for me yung iPad Pro. Hindi ko naman kailangan yung mga added features. So, for me, okay na to. Pag inopen ko yung iPad ko, ganyan lang siya. Yung typical world globe wallpaper ng Apple. Parang magiging what's on my iPad video na rin to para makita nyo. Pero basically, sa home screen, yan yung typical apps. And then I have, yung mga super important ko is yung nasa baba, yung sa dock. Tama ba? Yung sa leftmost side, I have time page, yung app. So para tong digital planner. Kasi before I used to use Moleskine, yung Moleskine planner ever since I think 2014. Moleskine planner lang yung lagi kong ginagamit. And then, nalaman ko mayroon silang app. So ayan, dinownload ko yung app nila. May bayad nga lang to guys. So, you have to pay yearly. I forgot how much. Pero at the same time, if titingnan mo, yearly ka rin naman nagbabayad para sa planner. So, mas pinili ko na to kasi ayun, hindi na ako masyadong nag-carry around ng stuff. Everything's already on my iPad. So, ayan. So, pag nag-swipe left ka, makikita mo yung may mga colors, diba? So, mas darker yung color nung day na yon, mas busy ka. And then, pwede mo rin tingnan yung whole month mo by swiping left again. So, ayan. And then, yung sunod dun sa time page is yung PDF Expert. May bayad din to, pero I suggest huwag nyo nang bilhin to. Okay na ako sa documents. Na-pressure lang ako dun sa friend ko. Shout out kay Carlos and kay Will. Dapat di ko siya bibilhin, pero sobrang ganda daw. So, okay. Pero for me, documents na lang kayo. Okay lang din siya. Anyway, dito ko na lang nilalagay lahat ng books ko. So, ayan, makikita nyo lahat ng books for second year. So, usually, mga madalas kong binabasa is yung Bates. Super helpful siya. Naka-open siya ngayon sa musculoskeletal system kasi yun yung reporting namin for next week. So, ayan, wala pang highlight. Yung next is just Google Drive. So, dyan naka-store lahat ng transcripts namin. So, open ko lang and then dyan ko ita-download yung transcripts. And then, next is GoodNotes. So, ito na yung super important. I love this app so much. And meron kasing debate whether mas maganda yung Notability or GoodNotes. I have both. And parang din siya may bayad. I'm not sure kung mas mura pa din yung GoodNotes now. Pero before, I think parang 500 yung Notability. Tapos 400 pesos yung GoodNotes. So open ko muna yung Notability para makita nyo. May transcripts din ako dito, pero first long exam pa yan. And una ko rin din-download yung Notability, pero eventually hindi ko siya nagustuhan. I'm so sorry. Yung other people na kilala ko, Notability pa rin yung gamit nila. Ayaw nila sa GoodNotes. So ganun din siya. Meron din siyang pang
text. So, ito. Meron din siyang pang text, pang sulat. And then, highlight. Meron din siya. And then, super daming colors talaga. You can choose your own. You can make your own palette. And then, eraser as usual. And yung cut tool, super helpful nito. Super nice kasi i-drag mo lang and then naka-box na agad siya. Kasi yung sa GoodNotes, kailangan ikaw pa yung mag-drawing. So, ito, medyo madali na lang siya. So, i-drag mo lang and then you can copy or cut or whatever you wanna do. And then, yung defining feature ng Notability compared to GoodNotes is yung screen record, is yung recording, voice recording. So, pwedeng habang nakikinig ka sa lecture, habang nag-highlight ka sa trans, pwede kang mag-record ng voice and then pag pin-layback mo, if I'm not mistaken, pag pin-layback mo siya, kung kailan niya sinabi yun, dun lang mag-appear yung highlight mo or yung notes mo para as if medyo like real time siya. Pero hindi ko naman masyadong napapakinggan yung voice record, so hindi ko rin siya masyadong nagagamit. And yung feature talaga na na-off ako dito, okay lang naman to other people, pero sa akin hindi ko talaga kaya. Pag nag-highlight ka sa Notability, let me try. So, pag nag-highlight ka sa kanya, mapupunta siya sa taas ng text. So, parang yung black text, medyo magiging mas lighter. Hindi ko ma-explain, pero hindi siya napupunta under. Gusto ko parang nakalitaw pa rin yung text. So, kaya ako na-off kasi parang instead of ma-highlight siya, parang na-low light. Hindi ko alam yung word, pero basta parang nasa taas kasi yung highlight. So, parang natatakpan yung text and nag-iirita talaga ako. So, okay, sige, try ko yung GoodNotes. And then, dinownload ko yung GoodNotes. Anyway, mayroon akong GoodNotes. So, ito yung papakita kong unang GoodNotes sa inyo kasi ito yung unang GoodNotes, GoodNotes 4. Super simple lang niya, pati yung interface niya as compared to Notability. Kasi super tagal mag-update ng developers ng GoodNotes. So, ang ginagawa ko is, para mas organized, kinakategorize ko siya by long exam. So, let's say, long exam 2, and then, andyan lahat ng subjects ko. And then, let's say, pharma. So, ayan yung pharma page. And then, ayan, andyan lahat ng transcripts ko. So, from Google Drive, import ko siya to GoodNotes. And then, from there, ayun, doon na siya naka-highlight. So, let's say, ito, so, ganyan, yung trans ng adrenergic. And then, ganun lang, parang normal paper, mag-highlight lang ako. So, pili ko yung highlighter, and then I just choose a color. So, ito, yellow, kasi yung normal. And then, I just use my Apple pen, and then, as in, highlight lang talaga ako as usual. And wala siyang delay. So, yun yung gustong-gusto ko with the Apple pen and the iPad. Parang as if real time ka talaga nagsusulat. And then, if gusto ko mag-notes, ayan, pili ko lang yung pencil, and then, I just write on it. Kasi, ganyan lang. Hello! Ganun lang. And then, I can erase. Minsan, gusto ko rin na nag-notes if may time. Kasi mas nakaka-help sa akin na ma-absorb, especially kapag pharma. Kasi, sobrang dami mong i-memorize. So, ganun din. In GoodNotes, you can make a notebook. I think may notebook ko dito. So, ito yung sample notes ko. Please don't judge. Pero ayan, ito yung pharma notes ko. Ito yung notes ko for antimicrobial. So, ganyan ang itsura niya. Ganyan yung sulat ko, guys. Please don't judge. Pangit ko magsulat and maliit. Anyway, ganyan. So, and then meron na lang akong code system for the highlight. So, parang let's say yung red sa taas is yung title. And then yung mga violet is yung mga headers. Ganyan yung mga pangalan ng gamot. Pwede ka mag-copy-paste ng galing sa trans. So, let's say, yung from adrenergic na trans, ika-copy-paste ko tong picture na to. So, I'll use the lasso tool. Ito yung sinasabi ko kanina na difference niya with Notability. Kasi yung Notability, iti-drag ko lang. Tapos, naka-square na siya. Pero this one, I have to draw pa around. So, medyo hassle for me. And then, you take a screenshot, and then copy. Tapos, saka ko ipi-paste dito. Ayan, and then lalabas na siya dyan. And you can resize. Okay, so yan, ganyan siya. And then, minsan kapag long exam week, kasi kailangan mo talaga mag-aral sobra and parang laging kulang yung time. So, after mo mag-exam, kailangan mo mag-aral ulit. Lagi ako nakatingin sa iPad. So, minsan, ang ginagawa ko kapag ahead of time na notes ko na siya, ipiprint ko na lang yung notes ko kasi konti lang naman. So, ayan, yung ginawa ko before, pinrint ko siya. Ayan, and mukha siyang notes talaga pag pinrint mo, which is nice. So, ayan, naka-notes na siya sa bond paper. So, minsan kapag super late
and magka-cram na ako or like pupunta ako dun sa exam room, dadalhin ko na lang yung notes ko, hindi ko na kailangan dalhin yung iPad ko. So yan, ito na lang yung aaralin ko on the way there. Anyway, meron ng Good Notes 5. If you have Good Notes 4, you can get it for free. Otherwise, if you don't, you have to buy it. Anyway, yun yung itsura ng, ganito na yung itsura ng Good Notes ngayon. So, yung system ko is ganun pa rin by long exam. So, yan, long exam 1, 2, 3, 4, 5. Meron din akong folder for ICS, yun yung integrated case study. And since nag-i-interview na kami ng patients ngayon, gumawa na rin ako ng folder for yung interview sheets namin for med and for pedia kasi nag-i-interview na rin kami ngayon ng pedia patients. Di ko na i-open yung interview sheets folder kasi andun yung information ng mga patients and it's private. So I hope you understand. Pero basically, parang may template lang yon. Tapos, andun kung ano yung mga dapat namin itanong sa patients, ganyan. And then I also have precept notebooks. So minsan pag precept namin, I like to take notes. Parang ganito sa surge precept namin. Ayan, ganyan lang yung notes ko. Konti lang, kasi konti lang din na-discuss niya nun. My pedia precept notes. Ayan, ganyan lang. Super gulo, pero naintindihan ko naman sulat ko. Anyway, onto the trances mismo. Ganun lang din siya, pero nakahiwalay na yun sa akin. Let's say for long exam 4, open ko siya. And then yung 2020 and 2021 is yung year. Ang batch ko is 2021. So pag nag-release na ng trans yung 2021, dito ko siya ilalagay. Pero pag wala pang 2021 trans, ang inaaral muna namin is yung from higher batch, which is yung 2020. So, ganyan lang siya. And then, ganun din. Lahat ng subjects nandyan. Anyway, ganun din ako mag-notes dito. So, ito yung notes ko from last LE. Respiratory antimicrobials yung topic namin. So, ganyan din. Nagko-copy-paste ako ng mga from trans na tables. And then, sinusulat ko lang iba. But anyway, ganun lang talaga ako mag-aral. So, usually, highlight lang. And then, if may chance, magna-notes ako. If wala, yung notes ko na lang is dun sa mismong trans itself. I'm not sure if helpful tong video na to, pero gusto ko lang pakita kasi ang dami nagtatanong sa inyo kung paano ko ginagamit and what apps I use. So ayan, I use Good Notes 5. I love Good Notes 5 so much. And PDF Expert for my books. Ayun, ganun lang. So if you guys have any more questions on how I use my iPad for studying, if may hindi pa ako na-mention, please just comment down below. Itatry kong i-answer, or if you want, you can message me on Instagram. Minsan nag-reply ako doon. A lot of you guys are requesting a video on trances. I honestly don't know what to say sa video. So if you have questions, like specific questions about trances, please comment them down below so I can make a video if ever gusto niyo talaga ng video about trances. But yes, yun lang. Thank you guys so much for watching. Please subscribe if you haven't already. And ayun, if you have questions nga, just comment them down below. And don't forget to like. And ayun. Thank you! Bye!